What's up? Pupunta pala kami doon sa Numbershan. I-aerial shot natin yung isang spot dito sa Aguilar. Kung maganda yung kuha natin. So mamaya na ulit guys. Kakat ko muna tong video. Bata ito Numbershan. Ungib. Jaya, amo ay ni. Padalan ni. Makapatatakot. Saan? Bari. Saan? Ano na eh? Supo? Supo lang ito. Walang daan. So guys, mission failed. Hindi natin alam ang daan. Nakawali kay Batadya eh. Tour guide. Kakakar ko mo. Bato ya marinis kanto. Puro maringot no. Ayun guys, so may flag ng Pilipinas. Kasi namin sa taas. Ayun o. May tatlong cross. Ayun guys, so, paano kaya kami aakyat dyan? Ay! Guys, ito yung Numbershan sa taas. Dito na tayo sa pinakatuktok. Lakas ng hangin. Oh.
nakakatakot umakyat. Dapat na-improve nila to na maging tourist spot dito sa Aguilar. Napakaganda dun sa taas.